Yan, good morning lakay. Nag-shout out. Good morning, good morning. Happy Friday. Good morning, Madam Yunes. Good morning. Kaya tayo. Kaya na. Amaw na ako. Gutom na ako. Iniwan mo yung ano doon, wala takip yun. Baka kainin ko sa... Ayan, si Warlito. Warlito, may shout out sa iyo, Warlito. Good morning. Si Wina Jam. Good morning, Wina Jam. Ma'am China, good morning. Ayan, si Osang. Osang, good morning, Osang. Shout out. Manay Bicol, good morning. Ayan, George 21, shout out. Good morning, good morning. Isang mapagpalang umaga. Ayan, what kind of life is this? Ayan, Warlito, may shout out. Maray na aldaw sa Gabos, Digdig. Maray na aldaw din sa iyo, George 21 TV. Soramon. Ayan, si Soramon. Mon. Ayan, Ma'am Osang Rakitera. Thank you so much. Thank you for coming, Ma'am Osang Rakitera. Ayan, mag-almusal tayo guys.
Oras na ng almusal. Sandali lang, Warlito, ha. Pipin kita, Warlito. Wait lang, ha. Si Warlito. Warlito, good morning. Ayan. Pin kita, Warlito, ha. Ayan. Dikitan mo yan yung mga nandyan sa baba, Warlito. At yan ay ano natin. Mga kaibigan natin yan. Ano man ay panira mo dyan? Ay, ano baga, nagbakal ako kang inanindaraga. Daragang bukid. Pinirito ko, yun ang ulam namin. At saka kalamansi. Dito ako sa bahay mo, Jens 21 TV. Kabayan, nandito ako sa iyong bahay. Mag-play na tayo kahit abang tayo kumakain. Ayan, playing ako dito sa Province Life. Ayan, Warlito, pang 37 tusok ako dito. Plus 1 banana ka, Warlito. Ay, Jens, ano, tawag dito. Ano man na, ano ba ito? Jers 21. Playing ka na dito sa Province Life. Ayan. Plus 1 banana ka. Ayan, dan watching ako sa iyo, Jers 21 ha. Kabayan, dan ako sa iyo. Plus 1 banana ka, kabayan. Salamat sa iyo dyan. Kain muna ako ha. Kain muna tayo guys. Kain. Ayan, si Jane Mix Vlog. Good morning, Jane Mix Vlog. Good morning. Nandiyan kita ng jacket mo sis. Nandiyan kita ng saplot. Saplot. Ayan. May jacket ka na din. Wala dito. Thumbs up dan. Maraming salamat. Si Buloy Viajero, mag-love shout out. Ayan, Ma'am Jane. May jacket ka na, Ma'am Jane. Maraming salamat, Ma'am Jane. Tayo ay kumain muna, guys. Kain muna, kain. Ayan. Kabayan, kain tayo. Jers 21 TV, kain.
Ayun, andun. Ano, umuwi siya dito isang beses nung nakaraan. Sa katapusan, umuwi daw ulit kasi check up daw siya sa mata at lagi nang lalabo daw yung mata siguro kasi cellphone dati. Yes. Hi. Eh dito dapat nakatira sila, pipigin mo sa ano nito. Nag-yes eh. Arat eh. Ha?
Babaya po! Bye-bye! Sige na, nakuha yan na, ano na, 2% na lang. Bye-bye.
Oo. Yun, 2 linggo na yung ating kailangan at hindi pa nangyayari. Kung kailangan tayo ng 3 linggo nito, ano nangyari sa atin? Yung nangyari natin, yung 3 nag-triple na, yung kita natin, isa pa rin. Kaya paano kung makasabay na ating mga ulari sa kanya? Parang ang labanan.
matukuran na lang pag siya ay ano. Bunga na lang siya ng kahit medyo maliliit, pang sahog-sahog na lang, pwede na.
Yan, maraming salamat guys sa lahat ng tumambay sa aking live. Mag-end na po ako. Ayan, thank you so much guys. Thank you everyone sa loving support. Maraming salamat po. God bless po sa ating lahat. Bye bye.